Okay, pupuntahan ko na si Papa. Oh, nak, bakit? Ngayon na ba yung kukunin yung module? Naku, ngayon na pala kukunin yung module namin. Sana hindi ako mahirapan sa kalisod. Kasi mahirap daw yung online class kasi sa dati. Pero paano? Hindi ako pwedeng lumabas. Bata pa ako eh. Si Papa siguro pupuntahan ko. Okay, pupuntahan ko na si Papa. Pa! Oh, nak, bakit? Pa, ngayon na pala kukunin yung module. Ngayon na ba yung kukunin yung module? Nako. Pasensya ka na kasi hindi ako marunong dyan. Baka magkamali tayo dyan. Baka magpagalitan tayo ng guro mo. Pwede pakikuha na lang, Pa? Pero problema nito na kasi hindi ko pwedeng lumabas kasi bata pa rin ako. Siguro, yung nanay mo na lang, nak. Kasi baka magalit si Ma'am. Pero kaso wala siya dito. Sige, subukan ko na lang, nak. Kasi para maano mo yung module mo. Sige ha, puntahan ko yan mamaya, anak. 3 hours later. Anong kailangan kong gawin upang malaman? Nak, nandito na pala yung module mo. Ang ganda na kasi natuto pa ako eh. Kasi may mag-leksyon pa pala yung teacher mo bago kukunin yung module. Nak, nandito na yung module mo. Halika, tuturuan kita. Ganda pala itong module na to kasi marami ko natutunan dito ah. Ayos to ah. Anak ko, nak, dito na yung module mo, nak. Sabi. Tulong sa akin to kasi ano pa ako eh. Dito pa kasi ako eh. Kaya ngayon natuto kong kunti, siguro mga college na ako. Nak, dito na yung module mo, nak. Ang ganda to, nak. Tuturuan ko itong anak ko to kasi marami ko natutunan eh. Tuturo ko yung mga natutunan ko doon. Diyan ka lang. Nak! Halika, nak! Pa, akin yung module ko. Oh, dito Babasahin mo. ko lang. Kasi sabi ng ma'am mo na tutulungan kitang mag-answer dito sa mga module. Madami to, walong subject yata. Naku, hirapan ako nito sa kalisod. Kaya nga na, huwag kang mag-alala na kasi marami din ako natutunan. Wow! Kahit college ng papa mo, marami mo akong pwedeng ituro sa iyo. Ayan. Halika dito, nak. Dito tayo, nak. Yan. Tingnan ko lang. Masitinan mo. Ano? Ang dami, diba? Naku, mahirap to. Oh, mahirap nga, diba? So ano bang assignment? Ano bang pinakamahirap yan, nak? Kasi magtanong ka. Marami kasi akong nalalaman dun eh. Kasi pag kukuha ka ng module dito, yung teacher pa lang, nag-i-explain sa inyo kung paano gawin. Kaya masaya ka na, marami ko na doon natindihan. Ano pa lang gawin namin, Pa? Tingnan mo lang na kasi pag anong gusto mong, anong mahirap sa'yo, ituturo ko sa'yo. Magtanong ka lang. Naku, Pa, hindi ako marunong mag-drawing ng tao eh. Ay, wag ka mag-alala na kasi si papa mo nung elementary pa. Naku, awarded kaya akong mag-drawing. Weh. Oo. Ano siya, ituro. Ano, yun naman yung gano'n. Sige, tuturuan kita mag-drawing na. Sige, turuan mo ko. Ano bang klase yung family drawing? Oo. Oh, basta tao. Oh. Dali lang yun, anak. 5 minutes. Tapos na yung 4 na tao. Wait, sige, Oh. tingnan ko lang. Tingnan mo na. Dito ka. Dito lang. Ayan.
Hindi, surprise lang nak, surprise lang. Oh, basta galingan mo ah. Oh. Kailan ka kumingat para surprise lang ba nak ba? Oh, yan nak. Family. Tama ba ito nak? Family, ano? Yung family members na pag-ring ng yung kitchen nak. Oh no! Yan nak. Yun ang tatay. Oh, ito ang nanay, ito ang tatay, ito pala ang nanay. Tapos yung unang anak nila, tapos ito yung bunso. Yan nak. O, tignan mo. Family members. Ito ang tao to nak. Tao to. Yan. Ang Diba? pangit naman yun ng Ay, gulay. hindi. Maganda nga. Cute nga. Titignan mo yung katawan. Slim na slim. Huwag kang maglala na. Bakit slim na slim? Eh, ganito kasi yun nak eh. Kasi, alam mo ba na yung papa mo, oh, tignan mo yan ha. Ito ang tamang pagduring ng tao. Oh, di ba ang ganda na? Yung papa niya at saka nanay, oh, di ba ang ganda? Oh. Ito ang family members na ginuguhit natin kasi ano eh, para makita ngayon ng isang pamilya na nagmamahalan. Wow! Di ba? Ang lusog-lusog ng mga anak, lahat sila nag-exercise kaya ganito ang yung mga estilo. O di ba? Anong masabi mo na? Di ba? Ang ganda? Pangit. Bakit pa? Ayoko niyan. Ito ang tama na. Ganito dapat. Ganito di kasi ganito din ang in-explain sa akin ng guro nung paggawa ko ng module mo eh. Tao ba yan o alien? Di tao yan nak. Alam naman kasi yung akong papa mo, award winning ako sa pagdodrawing noong 1945. Alam mo ba nak? Yung mga tao na noong 1945, nako, ganito sila kasling, ganito kasiksi ang kanilang katawan. Alam mo ba kung bakit? Kasi hindi pa uso yung page noon. Kaya hindi sila masyado ngayong tumaba. Kaya ito ang nalalaman kong guhit sa isang tao. Kaya Ganun ito ba? ang pinakamagandang drawing sa buong mundo. Dito ako nakapag-award winning. Oh, di ba? Ang ganda, di ba? Oh, maganda na no. Maganda nga. Oh. Sige, ito ang susundan mo ha. Ito din ang gayahin mong drawing. Pagkatapos pag-pass mo nung next Friday, kasi next Friday kasi yan ipapasa doon sa teacher natin, sa teacher nyo pala. Ganito ang susundin mo. Tapos kung magtanong siya, pakita mo sa kanya, ito na ma'am, yung guhit. O, di ba ang ganda? Oh. Sige, tatanungin kita, saan ba yung tatay dyan? Pero ituturo mo. Ito. Alin ba ang tatay dyan? Ito ang tatay. Yung nanay, Ito. yung panganay, Ito. yung bunso. Yan, ang Ayan, bunso. check. Natuto ka na, di ba? Very good. Ang galing. So ayun, ano pang ibang assignment mo na? Oh. So naka-answer na tayo. Naka-answer na tayo. So, ano pa ibang assignment mo? Math. May assignment ka ba sa math na? Meron, hindi ako marunong mag-solve eh. Tignan. Ito pala. Dali lang yan na. 1 plus 1 equals 11 na tama. Tama to. Tama ba yan? Oh. 1 plus 1 equals 2. 11 kasi noong unang panahon, pag sinasabing plus, kailangan ang plus daw, ang ibig sabihin ng plus, kailangan itabi mo yung dalawang number. Kaya pag sinasabing plus, 1 plus 1 equals 11 kasi pag dalawang 1 ang nakatabi, di ba? Bobo ka pala. Yun lang. Huwag kang maglala, matututo ka sa akin, magiging matalinong anak ka. Diba na? Talaga? Oo. Ito pala. Next! Iba naman na. Sige, iba naman. Ano naman yan? English. Hindi ako marunong mag-answer ng isa eh. Gusto mo bang turuan kita mag-English na? Sige, turuan mo ko. Kasi ang question dito, anong English ng pusa? At mayroon pang choices. A, cow. B, dog. C, meow. Tama. C, meow. Meow kasi yan na. Meow. Kasi yung English ng pusa, meow kasi pag tumunog siya, pag pusa na, pag mag-ingay na sila, lahat yung mga ingay niyan ay meow. Question number 2 naman tayo na. Ito ang question number 2. Ano English ng isda? Ano English na isda? May choices. Horse, goat, cat. Then, sa D, none of the above. None of the above sa D. Hindi ko alam. Ito na. Ang English ng isda, horse. Talaga? Kasi nung
pumunta kami nung lulo mo, pumunta kami sa dagat. Punta kami sa dagat, may tinatanong ako sa kanya, ano bang tawag dito? Lo, sabi ng lulo ko, seahorse. Di ba yung isda nandun sa ano? Nandun sa dagat yung isda, di ba? Ano bang English ng dagat, di ba? Sea? Si. Oh. So seahorse. Tama, seahorse yun. Tama. Oh. Kaya pagdating ng Bernice na pagtanungin ka ng teacher mo anong English ng isda, seahorse. Seahorse. Oh. Anong English ng pusa, meow. Meow. Oh. Pagtanungin ka, Ren Pavillar, anong English ng pusa? Meow. Meow, meow. Pagtanungin ka, anong English ng isda? Seahorse. Okay, very good. Sige, manata na. Tagalog na puta na, diri na putas Pilipino na puta assignment yung na. Filipino. Ay, sayo naman yung Pilipino na, kadili na ta, ikaw na answer na na. Hindi makakahimo pa. Baba ka, para na, kay kapoy ko na, kay Liz. Sige, lisig. Ang hirap pala niya. Ay, ikaw na, bahala na ka, dito na. Ay, hindi ako marunong pa. Ay, di, Turuan mo na ako pa. Sige na. Babalik na kasi, alam mo na, dito Turuan mo na ako eh. Hindi Sige, ako marunong sa Tagalog. babalik lang ako mamaya, babalik Oh, lang ako. sige, sige. Science. Naku, Babalik lang ako mamaya, anak, babalik Hindi lang ako ako. marunong yan. Babalik ako mamaya na, tuturuan mo, ano lang muna, basahin lang muna. O, sige, sige, sige. Basta yun lang na, sarin lang na. Ulitin ko na, anong English ng isda? Seahorse. Yung pusa. Meow, meow. Tama. So, sa business na ka. Oh, yan na, sige na. Bro, bago ng lahat na, maghugas ka muna ng pinggan din. Sige, hugasan mo ng pinggan. Sige pa. Naku, mahirap pala itong klase na ito ngayon. Oh, hindi ko pa nga naturo sa anak ko yung ano. Oh, okay na lang yun. Yung English ng pusa, meow. Yung English ng isda is seahorse. Oh, tama naman yun eh. Seahorse, tama yun. Bahala ng teacher na magturo sa kanila. Bahala na. Ganun kasi, hindi ako teacher eh. 3 hours later. Nak, tapos ka na ba, Nak? Tapos ko na lang sira. Halik ka, Nak. Kunin mo to, Nak. Tapos na ba yan pa? Ah, tapos na, Nak. Talaga? Tapos na, lahat. Ansiran ko na. 100 ka. Huwag mo na, tingnan. Sige. Oh, 100 ka rito. 100% ka rito. Siguradong pasa ka rito na. Tingnan ko muna pa ha. Eh, wag na. Tapos na yan. Bakit pa? Sa next Friday, pasa mo lang yung pakita mo. Basta tapos na yan. Sigurado akong ma-prepare Pero para hindi ko. mo makalimutan na anong English ng pusa, Meow. yung isda. Seahorse. Yun, tama. Yan na. Talaga pa? Oh, sige na, sige. Papasa mo yun sa next Friday ha. Okay. Sige, bye-bye. Thank you pa. Oh, sige. Salamat natapos na. Sana magkapasa yung anak ko.